Hi, hello. So today we're gonna solve the limit of the following equation. This is finding the limit of a polynomial with radical. So we read this expression as the limit of square root of x raised to 4 minus 3x squared minus x squared as x approaches to positive infinity. So to find the answer for this, to find the limit for the following equation, kailangan muna natin na ilagay yung equation as, para matanggal natin yung radical, so kailangan muna natin siyang i-rationalize. So how do we rationalize this, or we conjugate, ganun. So we're gonna put it over x. So the whole equation is gonna go over an x, or basically a 1, pero express lang natin siya as x. So at this point, i-conjugate na natin siya. Pwede siya i-conjugate. So remember, when conjugating, ang nababago lang is yung sign sa labas ng radical. So itong minus sign na to is magiging x squared. Everybody? X squared. And then, ulitin lang din natin yung same step since itong ay isang conjugation. So, multiply natin siya. So, i-write muna natin. So, since radical and radical, maka-cancel siya. Oh, sabi ko lang. So, magiging x minus 3. Ayan. And since naka-radical siya kanina, ipaparenthesis natin siya since separate siya dito sa negative x squared over x. Same dun sa may equation na kinonjugate natin. Ayan. So after nyan, meron pala isang mistake. Since nag-conjugate ka at minultiply mo yung exponent na i-multiply mo dito is making mag-multiply. So, mag-multiply. So, magiging x raised to 4 siya. So, since naguguluhan pa rin ako ngayon kasi kakaaral ko lang neto self, so, ito na yung best explanation ko para sa ating dalawa. So, mangyayari niyan is alisin mo ngayon tong part na to sa parenthesis. So, magiging x raised to 4 3x squared minus x raised to 4. So, cancel common terms. Cancel lang natin yan. So, matitira sa atin ay itong negative 3x raised to squared, raised to 2 or squared. 4 minus 3x. Then, kakopy lang natin yung equation. So, baba yung denominator. Oh, my bad. So, at this point, okay ka na sa numerator. Ang problema mo naman, yung radical sa denominator since pwede pa siya mas-simplify. So, to simplify, ganito ang gagawin natin. Medyo complicated siya. So, I hope naalala ko pa rin siya habang dinidiscuss ko. So, andyan yung x sa labas. And then, yung equation sa loob is separate natin siya dito sa x. Well, obviously, separate naman siya. Tapos, alisin natin yung radical. Since itong dalawa lang to, itong binomial lang to lang yung merong radical, yan lang yung gagawin natin ng quotient or something related sa radical. Loss of exponent pala na related sa radical. So, since naka x raised to 4 siya, ang radical, as previously discussed dun sa ibang videos ko, is laging may index na 2. So, ang gagawin natin, yung index na 2 na yan, i-over natin sa numerator or sa exponent na mismong variable. Then, 3x squared, 2 over 2. So, yan, wala na tayong radical. Plus, x squared. Since wala naman siya sa part ng, wait lang, ito ay wala sa part ng radical, hindi siya over 2.
So, ano next step? Sige, lagyan na natin sa parenthesis para magkaiba. So, ano next step? Gagawin natin dyan is i-divide na natin yung mga in-over natin. So, 4 over 2 is 2. Simply 2. Minus 3x squared. I-rewrite lang muna natin dyan. 3x raised to 2 over 2. Write lang natin yan. Mamaya na yan. And yung x squared. So, yes, meron tayong x squared. Meron tayong greatest common factor. So, yung GCF natin, ilalabas natin yan sa magiging x squared to. And, ito mga to ay u over x squared natin. Lahat yan, x squared. So, mangyayari, cancel to, and then magiging 1 minus 3x, baba lang muna natin yung buong equation kasi wala na tayong space. Rewrite lang ito, rewrite ko lang. And so, cancel. So, after yan, since meron ka ng na cancel dito, magiging 1 na siya pareho. And ang ating x squared, ang ating 3x raised to 2 over 2 ay magiging ganito na. Diyan muna yan. So, meron tayong isang rule dito, according sa aking notes, na yung mga, since ganito yung situation natin, mag-focus tayo sa exponent. Ano ba yung exponent natin? Meron tayong 2 over 2 over 2. So, magiging din yung itsura niyan pag wala yung mga variable tsaka yung coefficient. Tapos, ang next step kung gagawin natin is i-reciprocate natin, ay, i-multiply ba natin? I-multiply natin siya. So, magiging 2 over 1. Or, hindi pala i-multiply, sorry. I-minus natin sa 2. Itong denominator ng dalawang to is i-minus natin. So, alisin na natin yan. 2 over 2 minus 2 is simply negative 1. So, yun. Negative 1 na siya. So, after niya, since negative 1 na siya, rewrite lang uli natin. X squared. X. Naka-cancel na to. Parang siya negative 1 na siya. Actually, hindi na pala negative 1 yan. Since itong dalawang to ay magkasama at ito may x1 negative 1, paparenthesis na natin siya ngayon, and then magiging negative na lahat. Now, mangyayari next step is i-find na natin yung limit. So, ano yung kanina limit? Ang limit natin is x approaches to positive infinity. So, substitute na natin lahat ng x except nandito. Sa loob lang ng parenthesis. So, 1 minus, hindi na pala siya minus kasi i-distribute mo na yung negative. So, magiging positive 3. Substitute mo yung infinity. Plus 1. Since 3 times to infinity is something na magiging 0, since masyado malaking number ng infinity, the point na wala na siyang kwenta, magiging 0 na lang siya. So, 1 plus 3 times 0 plus 1. 3 times to 0 is always 0, so magiging 1 plus 0 plus 1. And 1 plus 1 is basically 2. Sulat ko lang yung x squared natin. Since na x squared tayo. So, balik tayo sa equation kanina. Nandito na tayo sa part na to. Natiran tayo ng negative 3x. Negative 3x squared over x squared. Ang parenthesis yung 2. Since magkaiba naman siya. So, ano mangyayari? It's easy. Cancel. Cancel. Then, mawala yung parenthesis na ito. Maka-cancel na yung parenthesis. And, ang magiging final na sagot natin ay negative 3 over 2 or
3 over 2. I mean, yun. So, alam ko medyo magulo pa rin sa'yo kasi ngayon mo lang naintindihan, self. Pero, if ever na maguluhan ka ulit, just go back to this video.